Ngayon ang lesson natin ay kung paano ang paggamit ng Japanese adverbs or pang-abay sa Tagalog. Ang adverb sa Japanese or pang-abay ay non-conjugating words or hindi nababanghay. So hindi katulad ng mga verb at adjective na pwede mo siyang i-conjugate, so ang adverb hindi siya nako So ito ay bahagi ng mga pananalita na naglalarawan sa pandiwa or verb, pang-uri or adjective at saka po nito pangabay. So, nahahati ang adverbs sa dalawang klase. Una, adverbs na naglalarawan sa verb, adjective and other adverbs, and certain nouns or ilang mga noun. So, number two, mga mahahalagang salita na kinabibilangan ng negatives or pananggi or interrogative, salitang pananong, at conditional or conditional, etc. Sa lesson na ito, magbibigay ko ng example ng bawat isa. Okay, start muna ako sa adverb modifying a verb or pang-abay na naglalarawan sa pandiwa. So, example sentence, yukuri arukimashita. Or in English, I walk slowly. In Tagalog, naglakad ako ng dahan-dahan or lumakad ako ng dahan-dahan. Meaning, yukuri means slowly or dahan-dahan or marahan. Arukimashita means walk or naglakad or lumakad. Sa sentence mo, yung yukuri, yun yung adverb or yung pangabay. Yung arukimasta, yun yung verb or yung pandiwa mo. So, kung mapapansin mo sa sentence, nilalarawan niya yung salitang arukimasta. So, kaya siya tinawag na adverb modifying a verb or pangabay na naglalarawan sa pandiwa. Next is adverb modifying adjective or pangabay na naglalarawan ng panguri. Example niyan, nanood kay ng sine ng kaibigan mo, tapos after nyo manood ng sine, pag uwi mo ng bahay, tinanong ka ng nanay mo na, e gawa umosiro kata desu ka? or in Tagalog, ang pelikula ba ay nakakatawa, or nakakawili ba yung pelikulang pinanood mo, so parang ganun. So pwede mo siyang sagutin na, hi, e gawa tote mo kata, or in English, the movie was very interesting. Or in Tagalog, ang pelikula ay labis na nakakawili or ang pelikula ay talagang nakakatawa. Meaning, ega means movie or pelikula. Wa means ay. Totemo means very or labis or talagang. Umoshiro kata means interesting or nakakatawa or nakakawili. So, sa sentence, yung ega, yung topic of the sentence mo o yung mismong pinag-uusapan, yung wa is topic particle or laging ginagamit kapag after nung topic. And tote mo, yun yung adverb or pang-abay. Amo shirukata, yun yung adjective or pang-uri na conjugated sa past tense. So, punta na tayo sa example ng adverb, modifying adverb, or pang-abay na naglalarawan ng kapwa niya pang-abay. So, example niya, nag-uusap kayo ng kaibigan mo tapos sobrang bilis magsalita nung kaibigan mo na halos hindi mo na maintindihan yung sinasabi. So, pwede mo siyang sabihan na moto yukuri hanashite kudasai or in English, please speak more slowly. Or in Tagalog, pakiusap, magsalita ka ng mas dahan-dahan or kung maaari sana, magsalita ka ng mas marahan. So, sa sentence mo, dalawa yung adverb. So, isang adverb 1, isang adverb two. Yung motto is adverb 1, yung yukuri is adverb 2. So, kung mapapansin mo, nilarawan ng motto yung yukuri. So, kaya siya tinawag na adverb modifying adverb or pangabay na naglalarawan ng kapwa niya pangabay. So, yung hanaste, yun yung verb or pandiwa na conjugated sa te form. Then, kudasay, yun yung pandiwang patulong na ginagamit upang maging magalang ang pag-uutos. Mining motto means mas kaunti pa or mas. Mae means front or unahan. Mae ni means in front or sa unahan. Susunde means move forward or sumulong. So, ginagamit ang conjugated verb te form para maging pautos or pakiusap ang isang pangliwa. So, susumu means to go forward or upang pumunta sa unahan or umabante. Kudasai means please or pakiusap or kung maaari sana. Next is adverb modifying noun or pangabay na naglalarawan ng pangalan ng tao, bagay, lugar, or ideya. So example niyan, nasa school kayo, tapos nakapila kayo, tapos yung isang klasimo mo is sobrang dikit na sa'yo, pero sobrang luag naman dun sa may pandang unahan. So, pwede mo siyang pakiusapan na kung pwede pumunta siya or sumulong pa siya ng konti pa una para maging maluag or medyo hindi kayo magkadikit na dalawa. So, pwede mo siyang sabihan ng moto may ni susundi kudasay. or in English, please move forward in front for a bit more or in Tagalog, kung maaari sana, sumulong ka sa unahan ng mas kaunti pa, or kung maaari sana, umabante ka pa sa unahan ng mas kaunti pa. So, sa sentence, yung motto, yun yung adverb, yung mae, yun yung noun or pangalan ng lugar, yung ni is location particle, yung susunde, yun yung verb or pandiwa na conjugated sa te form, yung kudasai is pandiwang patulong na ginagamit upang maging magalang ang pag-uutos. Guys, kung mapapansin nyo, kapag gumagamit kayo ng kudasai, lagi siyang, yung verb nyo is laging conjugated sa te form. So, te form plus kudasai para maging magalang yung pag-uutos nyo. Next is adverb modifying a negative or pang-abay na naglalarawan ng hindi pagsang-ayon or Salitang negatibo patungkol sa tao or bagay na tinutukoy. So, guys, kung mapapansin nyo yung sentence after ng amali is tokwidewanay. So, yung tokwidewanay, yun yung negatibong patungkol sa tao or patungkol dun sa kapatid mo. So, kung mapapansin mo sa pangungusap, sinasabi mo na hindi masyadong magaling magluto yung nakakatanda mong kapatid or yung ate mo. So, ibig sabihin lang niyan na negatibo yung patungkol na sinasabi mo sa kapatid mo. So, kaya siya tinawag na pangabay na nag modify or naglalarawan ng negative or negatibo na bagay patungkol sa tao na tinutukoy mo. So, remember na kapag ginamit mo yung amari para sa pag-modify ng negative, o paglalarawan ng isang negatibo, ang huling sentence mo ay laging negatibo or hindi pagsangayon or salitang negatibo patungkol sa tao na, tao o bagay na tinutukoy mo. Meaning, topic or simuno ay pangalang salita na pinag-uusapan sa pangusap. So, example niya is ane or older sister. Subject or paksa ay ang tinatalakay na bagay patungkol sa simuno ng pangusap. Example niya, Ryori or pagluluto. Sa mga susunod ko na gagawing lesson, i sa inyo ang pagkakaiba ng topic at subject. So, para mas maging klaro sa inyo ang paggamit ng wa, particle wa at particle ga sa pangungusap. Ryori means cooking or pagluluto. Ga means ang amari means not really or hindi masyado. Amari means not really, more informal than amari. Tokui means good at or magaling sa. Dewanai means not or hindi. Kung mapapansin nyo, yung amari at amari ay same meaning lang. So, ang pagkakaiba lang nila, yung amari ay more informal kaysa sa amari. So, ibig sabihin, yung amari is pwede nyong gamitin sa mga boss or sa mga matataas na tao or sa mga hindi kilala. So, parang ganun. Para mas maging magalang yung pakikipag-usap mo. So, yung amari, so pwede sa, siguro sa mga close friend mo, asawa, nanay, tatay, etc. Basta malapit sa'yo or mga kaibigan mo. So, ganun yung ano niya. So, yung amari, so madalas mo rin siyang makikita sa mga textbook. Kasi nga, more formal siya or medyo magalang, ginagamit siya sa magalang na pakikipag-usap. Next is adverb modifying a conjecture or pang-abay na naglalarawan ng haka-haka or palapalagay. Example niya, nasa isang party kayo, tapos parang sa palagay mo, hindi na darating or hindi darating yung isang kaibigan niyo na iniintay niyo. So, tapos parang palagay mo lang, so palagay mo lang na hindi siya makakarating kasi nga sobrang tagal na. So pwede mo sabihin sa mga kausap mo na Tanaka san wa tabung kunai daro. Or in English, Mr. Tanaka maybe won't come. It seems like so parang ganon. In, in Tagalog, si Ginoong Tanaka ay eh, baka hindi makakarating so parang so parang hindi siya makakarating. Mr. Tanaka. So, parang ganun yung meaning niya. So, sa sentence, parang palagay mo lang or naiisip mo lang na parang hindi ra darating yung si Mr. Tanaka. So, pero hindi ka sigurado kung darating ba siya o hindi. So, parang palaga pala palagay mo lang or hakahaka -haka mo lang na hindi darating. Ano? Parang hindi siya darating. Parang ganun yung meaning niya. Yun yung paggamit ng tabun or sa atin sa Tagalog so may kahulugan siya ng baka so baka lang baka so parang hingga nun kumbaga hindi ka sigurado na so sa sinasabi mo na kung darating ba or hindi darating or mangyayari ba or mangyayari or hindi mangyayari so parang ganun yun yung paggamit ng tabun so, sa sentence mo, yung tanaka, yun yung topic of the sentence or simuno or yung mismong pinag-uusapan yung san yung ay ginagamit after ng pangalan or ipilido ng tao upang magpakita ng paggalang. Yung wa is yung topic marker or topic particle. Tabun is adverb or pangabay. Kunay is verb conjugated to nai form or pandiwa na nabanghay na sa nai form or negatibo. Daro is ginagamit sa hulihan ng sentence kung may isang bagay na hindi ka sigurado kung mangyayari ba o hindi ang isang bagay. Sa sentence mo, yung tabun, yun yung adverb mo o yung pangabay mo, yung daro, yun yung conjecture mo, or haka-haka or palapalagay. So, kaya siya tinawag na modifying a conjecture or pang-abay na naglalarawan ng haka-haka or palapalagay. So, di ba pag ginamit mo yung parang, So, kumbaga may kahulugan siya sa atin na, so parang, parang hindi mangyayari, parang mangyayari, so parang ganun. Kumbaga hindi ka sure kung mangyayari ba or hindi mangyayari yung isang bagay. Kung mapapansin nyo sa example sentence sa Japanese, laging tandem or madalas tandem ang tabun at daro. So, example niya sa sentence, kung mapapansin nyo, may tabun siya, tapos sa may hulihan ng sentence is may daro. So, pag, kapag kaganyan yung sentence mo, halos may kahulugan siya sa English na probably or in Tagalog is parang. So, kaya sa sentence na yan, halos parang may same meaning siya ng, ng Mr. Tanaka maybe won't come Or in Tagalog, si Ginoong Tanaka ay parang hindi makakarating. So nawala yung baka. Yung baka niya at saka yung parang niya halos naging parehas lang. 'Di ba sa Tagalog halos kung papansin mo, halos same lang din yung meaning ng baka at parang. Na Parang, kumbaga, haka-haka mo lang or palapalagay mo lang yung isang bagay kapag ginamit mo yung baka at yung parang. So, same lang din siya sa Japanese. Kapag ka-combine yung tabun at daro. Sa so, example sentence ko, kung mapapansin nyo sa English at Tagalog, so, parang binay ano ko siya, uh, binay word ko siya. So, para mas maintindihan nyo lang kung alin yung yung pinakaminin niya. Pero pagdating niya talaga sa mismong meaning niya, yung Tanaka san watabong kunay daro is Mr. Tanaka maybe won't come. In Tagalog, si Ginong Tanaka ay parang hindi makakarating. So parang ganun talaga yung meaning niya. So parang ano, binay word ko lang siya para mas maintindihan nyo yung mas pinaka-meaning niya kapag may tabon at daro tsaka yung kung ano yung meaning ng tabon at kung ano yung meaning ng daro so huwag kayong malilito Remember guys na yung tabon at tsaka yung daro is halos maraming kahulugan din siya pagdating sa English or Tagalog so depende dun sa sentence niya So sa mga susunod kong lesson uh, explain ko na lang sa inyo yung pagkakaiba nila or yung ano, ibang meaning niya, depende sa sentence niya. So, sa mga susunod na lesson ko, try kong gawan ng lesson. Meaning, tanaka, means ipilido ng tao sa Japan. San, means mister or mrs. or ginoong or ginang. Wa, means I. Tabun, means maybe or baka or yata or siguro. Kunai means won't come or hindi makakarating. Daro means probably or it seems like or parang or malamang. Next is example of adverb modifying interrogative or pangabay na naglalarawan ng salitang pananong. So example niyan, sinabihan ka ng kaibigan mo ng kukukunay de, in Tagalog, huwag kang pumunta dito. So pwede mo siyang sabihan ng nasedes ka or in English, Why? Or in Tagalog, bakit? Sa so sentence mo, yung nase, yun yung adverb or yung pang-abay. Yung ka is yun yung ginagamit upang maging tanong isang salita or pangungusap. So, halos may same meaning siya sa English ng question mark or sa Tagalog, hmm, ano, tandang pananong. So, yun yung ka. Yung des pa naman is ginagamit upang maging magalang ang pagtatanong. So, sa sentence mo nilalarawan nung nase, yung des ka or yung ka, yung salitang pananong so kaya siya tinawag na adverb modifying interrogative or pang-abay na naglalarawan sa salitang pananong. Kung mapapansin nyo, sa sentence sa Japanese, madalas din tandem yung nase at des ka. So, pag pinagtandem sila, halos may kahulugan siya ng bakit or why. Pero, pwede mo rin naman gamitin ng nase lang. Halimbawa, nase. So, same meaning lang sila ng why or bakit. So, ang pinagkaiba lang nila, pag nilagyan mo siya ng deska, so, mas magalang yung pagtatanong mo. Compare sa nase lang na hindi masyadong magalang yung pagtatanong mo. So, yun lang yung pagkakaiba nilang dalawa. Next is example of adverb modifying a conditional form or pang-abay na naglalarawan ng conditional. Example niyan, habang nag-uusap kayo ng kaibigan mo, sabi niya sa'yo, pupunta ba tayo sa party mamaya? So, parang ganun. Tapos, napatingin ka sa labas, nakita mo na madagim, o so, tapos parang ulan. So, pwede mong sabihin sa kanya o sagutin siya na, Moshi amega futtara ikimasen. Or in English, if rains I won't go. Or kung sakaling pumatak ang ulan, hindi ako pupunta. Or kung sakaling umulan, hindi ako pupunta. Same meaning lang siya. Sa sentence yung adverb na moshi, inilarawan niya yung salitang futtara or yung verb na conjugated sa conditional form. So, kaya siya tinawag na adverb modifying a conditional form or pang-abay na naglalarawan ng conditional form. Sa sentence, yung moshi, yun yung adverb or yung pang-abay. Yung ame, yun yung subject of the sentence. Yung ga, yun yung subject particle or subject marker. Putara, yun yung verb conjugated sa conditional form. Ikimasen is verb conjugated to negative form. Meaning, conditional form or conditional, ito ay nagsasaad ng kondisyon para maganap ang kilos na isinasaad ng pandiwa. Ito ay may mga parera lang pinangungunahan ng kung, kapag, pag, or pagka. Example niyan, amega furu means it will rain or papatakang ulan or uulan. So, dyan, sinasabi mo palang lang napapatak ang ulan. Pero pag ginamit mo yung conditional form, so magiging amega puttara, so may kahulugan na siya ng if rains or kung uulan. So may nakapaloob na siya na kondisyones. kung uulan or kapag umulan, so parang ganun, pag umulan, So, meron siyang conditiones na tinatawag. So, kaya siya tinawag na conditional form or conditional sa Tagalog. Ame means rain or ulan. Ikimasen means I won't go or hindi ako pupunta or hindi pupunta. Nga pala sa mga gustong bumili ng libro ng Tagalog to Japanese na libro, so may ilalagay akong link sa description. So, Pwede nyo, i-click nyo lang yon So, if ever lang gusto nyo bumili, so para makita nyo yung site, so andun din yung price, kung magkano, or kung makaming bayad sa delivery. So, check nyo na lang. Ilalagay ko siya sa description. Thank you for watching. Please subscribe my channel kung nagustuhan nyo yung lesson. Pa-like and share na rin po. Thank you!